Good morning, Philippines! Good morning! Good morning po sa inyong lahat dyan. Kumusta po kayo mga bagong subscribers at sa mga nakaraang subscribers at saka matagal na dito sa YouTube ko. Thank you po sa inyong lahat sa pagbabalik. Anyway, good morning po guys. Kanina lang ako natapos naligo. And then nag-eyeglass ako dahil doon ako sa taas i-edit ng video. Hindi nang nangyari. Nagbabasa ako ng mga comment. Nagbabasa ako ng mga comment ninyo. Bakit ko raw dinala yung mga bulaklak na pinakita ko sa inyo? Bakit dinala ko raw dito sa bahay? Sus, ang nangyari, guys. Tinakot man ninyo ako, guys. Tinakot ninyo ako. Hindi man lang, guys. Natakot ako sa mga sabi. Bakit iba, yung utak ko iba na sa kahit saan na napunta. So, ang nangyari, tinapon ko. Nilagay ko sa basurahan yung bulaklak. Alam nyo, lahat naman, hindi lang naman ako yung nagdala ng mga bulaklak. Kasi ang daming bulaklak. Bawal kasi, sa cemetery kasi, dito, dalawa lang yung bulaklak na pwedeng dalhin. Yung basta dalawa lang. Hindi pwede dapat marami, hindi dapat yung mga ganon. So, pinamigay yung mga bulaklak sa mga, hindi lang ako yung nagdala, yung sister-in-law ko, yung ibang tao din doon. So ngayon, natakot ako. Tinapon ko na. And every time napadaan ako sa diyan, doon ako nakatingin dahil sa bulaklak. Natakot naman ako. And yun, naglalaba ako and si Tami trabaho kahit wala sana siyang trabaho Tuesday ka. So inano siya, 'di ba? Hindi siya pinatrabaho sa weekend kasi para maka-relax, para makaano siya. Alam niyo na. And inano siya kung pwede siya makapagtrabaho sa Tuesday. So yun, nagtrabaho siya Tuesday and mag-inom tayo ng tubig, guys. Dito lang ako sa bahay ngayon. Ulan, guys, ulan. Yung snow nag-start na nag-melt overnight, Yung snow nag-melt, 'di ba? Ang daming snow the other day. Yesterday, ang dami din. So nag-melt siya kahapon slowly. Pagising ko this morning, look. Look. 'Di ba? Konti na lang yung isnong natitira. Change battery tayo kasi lobat na pala. Ako na lang mag-isa dito. And meron akong sasabihin sa inyo mamaya. Please keep on watching because matagal ko na itong naramdaman and gusto ko talagang i-share at mag-ask kung ano ba talaga to or ganun. Basta, meron akong sasabihin sa inyo mamaya. Hopefully, hindi kayo mag-aalis. Keep on watching and yun. Hi guys. Good afternoon. It's 12 o'clock na. And hindi ko pinakain si Dimple. So ngayon, naghihintay, look. Naghihintay. I mean, pinakain ko sila breakfast. Pero, lunch, kasi gusto niyang, yung lunch, maghintay na sila ng mga dry food. So, nag-transfer ako ng mga clips, mga videos, galing dito sa camera. Aalis sana ako ngayong araw, papuntang Walmart. Kasi guys, kailangan ko nang bumili ng jeans. Kasi yung mga jeans ko is very konti lang sila, basta konti lang sila. Yung mga jeans ko talaga hindi na magkasya. Yung tiyan ko lumaki. So ngayon, I think tomorrow is Wednesday. So it's a rainy day daw today. So baka bukas tignan natin kung ano yung weather bukas. At saka may snow daw, baka snow na naman daw weekend, hindi ko talaga alam. And yung Christmas, guys, yung Christmas party, 'di ba, family Christmas kami, pero naisipan namin na hindi kami yung party, lang family gathering lang, yung normal lang, hindi yung katulad nung andito si Bianan. Gathering sa family, yun na lang yung gagawin. Naghihintay lang yun sa akin. Damn, you being a bad girl, damn. Mama's mad at you this morning. Dimple Lord, you're a bad girl. Are you being a bad girl? Are you being a bad girl? That's why Mama's mad at you this morning, huh? You hardhead. You don't listen to Mama. You don't. Dimple Lord, you don't listen to Mama, Dim. Nanonood lang ako, guys, hapon na. 4 o'clock na. Nanonood lang ako ng news. May shooting na namang nangyayaring kaganapan ngayon ay. May shooting na namang nagaganap sa New Jersey. Hanggang ngayon, ilang oras na yan active. Yung shooting na yan. Ilang oras na yan ganyan. And hindi pa rin natatapos. Hindi pa rin na dadakop. Hindi pa rin na sasakip. Nasagip yung
nagbabaril-baril doon. Kailangan ko yung ilagay yung garbage ngayon sa labas kasi bukas. Ang dami na kasing garbage. Somebody sleeping here. You are sleeping over there. I'm not happy with you this morning, ha? May mga kasalanan kasi magaganap. Basta may mga kasalanan silang ginagawa. Hindi ako happy. Alam nila yan. Kapag may ginagawa yan, lalo si Dimples. Si Dimples talaga palagi. Si Habs, good boy man yan. Si Dimples may mga gagawin kasi yung hindi nakakasaya. Kaya, alam niyo ba kapag may ginawa yan siya, in the morning, kapag nagising ako, hindi yan magpapakita. Hindi yan magpakita kahit nag-ano na ako, nag-prepare na ako ng mga pagkain nila. Hindi yan magpapakita, guys. Alam niyo ba kung anong gagawin yan? Magpakita lang yan. Doon sa ano, pero dito sa ano, kung saan ko sila pinakain dyan sa loob. Magpapakita lang yan dyan sa loob. Pero kapag nakita niya akong nagkakadlaka dito, hindi yan magpapakita. Mag-ano yan, magtago. Yung TV is naging pula, basta mga ganyan. Mga alert, mga live, what's going on. Anyway, guys. I'm here to talk about something. Paminsan, I don't know guys, diretsahan na lang ito guys ha. Kasi paminsan kasi, yung feeling ko is paiba-iba. Hindi matagal-tagal na to naramdaman ko, pero ini-ignore ko as in, parang matagal na to sa akala ko. Sa tingin ko, homesick lang siya. Yung mga ganon na homesick ako or meron akong na-miss or lonely lang talaga ako kasi andito ako sa bahay palaging mag-isa, ganyan. Pero palagi ko siyang maramdaman. For example, nag-ano ako, meron akong ginagawa. Suddenly, parang yung sadness na nafe-feel ko talaga sa heart ko is yung parang very sudden. And then, yung sadness na parang, gusto kong mag-isa. Hindi ko alam, parang, nafe-feel ko yung heart ko na parang, nagganon ba na, sobrang sad na hindi ko mag-gets, but sad ako, ganon. And, hindi ko alam guys kung ano to. Sabi ko kay Tami, baka may depression ako. And then, sabi ko sa kanya, kasi ito yung nararamdaman ko na ganon ba. Na, for example, aalis ako. Hindi ko alam guys, depression ba to or ano lang to. Hindi ko alam ha, kaya finifilm ko to kasi gusto kong yung opinion ninyo kung ano yung naramdaman ko. Depression ba yun or ano lang talaga or wala lang, hindi. Normal lang, hindi siya serious. So, yun. Kasi paminsan talaga parang hindi lang siya yung sadness na normal. Hindi lang siya sadness na normal. Sobrang sadness na masakit na, for example, meron akong lakad. Like the other day, meron akong lakad with friends. Diba? Kahapon ba yun? Kahapon ay the other day. Kahapon. And then sabi ko kay Tamihan, I feel so like something. I wanna be alone. I wanna be just like rolled up in bed, like be alone. I don't wanna go. But I was in the a laundry area, and then when I felt that, when yung naramdaman ko siya, alam niyo ba yung kinausap ko yung sarili ko guys, sabi ko, oh my god, I have to fight for this. Like excited ako na makipag-meet sa kanila, yung may mga gathering ng mga kaibigan, mag-exchange gift, ganon. Excited ako. And then suddenly, nag-change yung mind ko na sobrang sad na ayaw kong pumunta na parang gusto kong ako lang mag-isa. So, yun sabi ko kay Tami. Then, I told to myself na, you have to fight for this. You have to fight for this. You have to change your, attitude. You have to change what you feel. Like, ganun yung sarili ko. Kinausap ko talaga yung sarili ko, guys. And, iwan ko, depression. Wala lang, kalukuhan lang nung naramdaman ko, ganun, iwan ko. Basta yun siya. Sa tingin nyo guys, guys, hindi ko kasi alam talaga. Hindi, ang naalala ko nung yesterday, palagi ko to siyang naramdaman, pero yesterday ang naalala ko talaga, parang suddenly, like, I'm happy, and then suddenly I'm sad, like, I don't wanna meet anybody, I want to be alone. Iwan ko, to. And then naalala ko Selena Gomez, marami yung mga celebrities na nakaranas ng mga depression, as in hindi lang celebrities, parang ang daming depression dito. Iwan ko kung bakit na-feel ko to. Depression ba to or stress or hindi ko alam, or
Matagal ko na to guys, slowly, ng mga sobrang light, very light lang ba na maramdaman ko na ganun, quick. And suddenly, okay na naman ako. And then suddenly, and then okay na naman ako, ganun ba? I don't know. So, hindi ko alam guys kasi, hindi ko talaga kung ano to. Pero so, yun lang siya guys. Sana, mag-research din ako guys. Kasi, iba-iba kasi yung, parang iba-iba yung depression eh. Iba-iba yung, and suddenly, nafe-feel ko lang sobrang down ko. Sobrang down. Very fast naman siya. Hindi naman siya talagang naglalast like longer. Like, few minutes lang nawawala siya. And yun lang pinaanan ko nga. Ano tong naramdaman ko? May mga malala pa ba dito? Or something? Paminsan kasi yung for example, may mga kakilala ko. Nagbago din yung ko guys, personality ko noon, alam nyo. For example, kung makasama ko yung mga kaibigan noon sa Pilipinas pa ako, kanang sobrang lively, sobrang parang siaw ba sa Bisaya pa. Siawon man jud ko, pero iba yung kapag lumalabas ko sa kaibigan, sobrang patawa, ganon. Lately, kapag may mga disco or mga sayaw-sayaw, kanta-kanta, parang lang, iwan ko, hindi ko ma-explain guys. Hirap explain, pero iba talaga ako noon kaysa ngayon. For example, punta tayo dun sa mga may disco or mga sayaw-sayaw. Yung parang, yung sarili ko is lumalayo, parang ayaw ko nito, parang ayaw ko, pero noon sobrang gusto ko. Hindi naman ako pala noon palalabas. Pero, kapag may ganun talaga, as in, ang sayo ko, ganun. Pero, ewan ko guys, basta yun lang siya guys. And, ikain na lang natin ito ng cheeser. Ewan ko. Dito ito sa ko eh. Anyway, so yun guys. Tammy is working tomorrow. Yak Clover. Gusto ko to. Tapusin ko lang to. Ay, hindi ko to matapos. Malapit na masira. And, mag-charge lang yung laptop ko dyan. Pabayaan lang natin yung mag-charge. And then, oopsie, hala. Frick. Laka. Ang dami kong natapon na. Kaloka talaga ako ba? Ang dami kong natapon na. Iniisin ko lang pala ito guys. Adoy, ginoo ko. Mauna din ha. Nagtanga man. Nangatagak. Mamangon ta diri ba? Sana walang mga langgam na papasok. Langgam talaga. Di ba yung langgam is Langgam ba? Hindi ibon ha? Langgam. Langgam ba? Mamang mana sa aton. Sa aton. Mamang mana sa ato ba? Sa Bisaya, mamang langgam. Kaloka ang dami. Punta na ako sa baba. Kain na sana ako kasi almost 7 o'clock na. The next morning. Pag gini mo ba? Say good morning first before crying. You have to say good morning before you cry. You keep crying. Very demanding, huh? You want me to go downstairs and feed you? Is that what you want? Look guys. Iyak ng iyak. Good morning guys. Pumunta lang ako dito sa taas para kunin itong camera. Ang ganda sa labas. Grabe. Yung kapitbahay namin doon. Yung backyard namin doon. Pero grabe, look. Yung kahoy ba, tignan nyo. Punong-puno ng snow, grabe. Okay, let's go downstairs. Come here, let's go. Follow me. Come, follow mama. Come here. You go down. Gutom yan, gustong kumain. Ayaw niyang pumunta ako dito sa taas. Good morning, guys. Good morning. Kinuha ko lang yung dito sa taas, ha? Kinuha ko lang yung camera. Come down here. Come down here, bug. Come here, bug. Little bug. Come here.
Come back. Okay, fine. You stay there, okay? Come here. Come here, boy. Look. Kaloka. Okay na. Go. Yay. Ang ganda ng mga kahoy. Punong-puno siya. Yung buong kahoy dyan. Puno talaga siya. Pati doon. Puno. Puno siya ng snow. Tignan natin kung meron tayong bread. Hindi tayo makalabas kasi snow. So ngayon, tignan natin kung meron tayong bread. Gusto ko pa namang pumunta sa Walmart. Hala, oy, dalawa na lang yung natira talaga. So, kailangan kong linis sa driveway, I think, para mawala, para hindi siya maging ayos. Yun, dalawa na lang, Yeah, mahirap pag mag-inusara. Pag inusara ka ba, that means you are alone. You are alone. Alam nyo kung ano yung kakainin ko? Hindi chicken. Kundi, magluto tayo ng tomato at saka sardines. Meron pa akong isang sardines dito. Lutuin natin ito. Dito pala. Sardines at saka tomato and ano pa? Rice. Ang sarap nito ba? Sarap. May nagsabi ba na magkasama daw kami ni Tami palagi. Nagkasama kami sa vlog. Pero lang. Pero alam nyo, kasi sooner guys, magkasama na talaga kami. Uuwi na si Tami dito palagi. Kapag talagang mabenta na yung house. Kapag ano na yung bahay na, isang bahay doon. Mabenta na talaga. Alam nyo na, yung tomato. Masarap itong tomatong to ba? Dahil ano siya, hindi siya tawag nito, yung lusay. Lusay ba yun? Hindi siya soft. Yung softy. Yeah, my baby. Hello. Hi, Han. Ate, what's going on? Not fairly yet. No, it's not lunchtime. It's lunchtime. It is. Hold on a second. This is calling from Beacon. Hold on a second. Ang bango. Bango. Guys, wala ako masyadong vlog ha. Kahapon at saka ngayong araw. I-connect ko na lang yung vlog. And yun. Excited ako. Ngayong summer. Excited ako dahil meron akong plano. Balik tayo ng mukbang. Isang summer. Lutuin natin and then kakain tayo after nito guys, okay? Hi guys! Hi! I know I look good, right? I look good. I wish my hairs look like that. You know, yung ganito yung buhok ko. But anyway, anuhin natin ito. Pasensya na guys, nasa bahay lang. But anyway guys, hi po sa inyo dyan. And pasensya na, itong vlog na to, hindi ko talaga siya na-end. And ito, i-end ko na siya. And itong, yung filter na ito is Snapchat? Snapchat siya guys. Thank you guys so much for watching. Pasensya na hindi ko na-end ng maayos yung vlog kasi alam nyo naman. So yun guys, thank you guys so much for dropping by. Thank you guys so much for clicking the video and watching my whole video. And yes, please leave a comment guys kung ano sa tingin nyo yung naranasan ko lately, naramdaman ko lately, yung kalungkutan na hindi ko maintindihan, na hindi ko talaga alam kung bakit. But anyway guys, sana okay lang ako, sana hindi malala, sana hindi pa lumala, sana hindi siya pabalik-balik kasi parang lately naramdaman ko talaga siyang pabalik-balik. Thank you guys so much for watching and I hope I will see you guys in my next one. Bye! Please don't forget to like and subscribe. I will see you guys in my next one. Para akong kapatid ko na lalaki pero maganda yung version na ito. Para akong kapatid kong lalaki talaga pero maganda itong version. And look at There you go. you like that, huh? Oh, he likes it. Rockabye, rocka, rocka, rockabye.